Cesar Belorio Jr. Attorney, good afternoon. Si Aksyon John Diaz, Aksyon Radyo Bacolod. Action dyan, mayong hapon sa tanang at tagpalamati. Yes. Sa bugos nga Negros, bugos ng Pilipinas. Action dyan, salamat dito oportunidad na makigbahin na naman sa imong programa. Yes, attorney, no? Anyway, thank you sa mga time. Mag-go ko directly sa concern. Attorney, para mabalaan, black ang maklaruhan ng publiko, kay damo ang gidman ang nagakasyon sini. Ining vlog na tawag natin nga substitution sang nominee sa isa ka party list. Ang question, attorney, ang substitution bala allowed para sa mga party list, ilabi na ang nakakuha sang pwesto dira sa Kongreso o kung hindi? Yes, actually, clear no sa rules ng atong COMELEC. May ara kita close and open-ended nga rules. No? Una, may time period, no? Time sensitive nga substitution. In fact, may resolution dara ang COMELEC and bank sang COMELEC nga butang kang period kung diin pwede ka substitute, no? So generally allowed ang substitution provided ma-comply ang mga conditions dira, no? So time sensitive siya. In fact, may ara na mention naton, may resolution ng COMELEC. In fact, nagambal nga dapat hindi magdugay sa amo nga period, dapat ang substitution. Tandaan naton, hindi na siya kapag gusto lang kay tungod nga may mga submission kita sa list of nominees, no? In fact, tandaan naton sa party list system naton gina-allow ang 5 ka nominees, no? Okay. From first to fifth nominee. So may mga preparation ng COMELEC nga in case ang isa hindi ka-assume office by reason of death or incapacity, ang mga nominees dira nga na list from number 1 to 5th nominees among succeed no o bulo sina. Now karon may mga circumstansya nga kundiin hindi ka man, although nga ginatanaw sa COMELEC na, although nga hindi magina siya usual nga katabo, kung pananglitan ang mga nominees nagtaliwan o incapacitated, pwede ma-substitute. No? Pero muna nambal naton, time and period sensitive na siya tungod man sa COMELEC mismo nga guidelines. However, nambal natin nga open-ended na siya nga rules because even ang COMELEC nagambal action dyan nga kung meritorious and justifiable ang reason to deviate from the established nga procedure, pwede man siya ma-allow ina, no? Provided they have to undergo hearing, they have to undergo that procedure na identify ginila or make sure ginila anong ground na i-substitute siya. Naman, gina-avoid yung COMELEC, gina-avoid yung ating election law na gamito na siya as front, no, sa mga traditional politicians na manago sila sa cloak of anonymity and then paglabot sa punto na nagdaog ng party list, naging gastuhan nila, yung pamakal nilang buto sa tao, dira na magwa na ipa-resign no, na nila tanan or ipa-withdraw na nila tanan nga mga nominees and then silang masulod. Nakita nito sa COMELEC, no? That is the matter being prevented sa sinang rules. Dapat, right from the start, prior, based on the resolution issued by the COMELEC, I think November 15. Now, before November 15, dapat may submission ng list of nominees. And then within that period, dapat nakasubmit na sila sa substitution nila. And the substitution is grounded on conditions, Sir Jan, no? Una sina, nakambal na naton kung isa pamatayon sa isa ka nominee, ikaduwa kung incapacitated siya. Okay. When we say incapacitated, based sa aton jurisprudence, hindi sa ka-perform, no? Physically, mentally, no? Or let's say, nag-travel siya o nag-work sa outside, nga dito na siya for good. So hindi na siya maka-perform, no, as a nominee or representative sa party list system. Kaya in fact, ginaanggid na naton, wala na kinalain. Dapat na lang mag-file ka sa certificate of candidacy mo, magpadlagan ka, and then before the election period, napatay ang kandidato or nagmasakit, no, hindi na siya ka-perform physically, gina-allow mga substitution naton, no? So karon sa sitwasyon ang pamangkot kung pwede ka substitute, the answer is yes.
subject to the requirements sang election rules naton or COMELEC rules nga ang sadya lang galing no even ang COMELEC nagambal nga ginatan-aw man nila mga possibility. For example, naglapaw na ding period allowed for substitution and then knock on the wood naglinog ining 5 ka nominees na taktakit sa buho kag nagtalsiwan. So ginatan-aw ina nga mga meritorious grounds. Okay. No, meritorious ground nga kung pwede i-allow ang substitution beyond the period allowed to submit the list of substitutes. So may gina-allow na, no? So based in circumstances na sa partner dyan, no? Hindi na sa whimsical lang na tungod nga pambalon mo nga, ay hindi ko to pwede na kay mapa-abroad ko, hindi ko pwede. So you have to prove. That's why COMELEC has to conduct a hearing no, on that matter para ma-allow nila on meritorious grounds. So, meritorious grounds is subject, of course, sa evaluation sa COMELEC partner dyan. Okay. Kaya sir, ang isa din nila attorney ka concern, di ba kung mag-nominee ikaw, may application ka, may mga document ka, nag-take oath ka, no, nga you are capacitated and you can represent the party list. Di ba may ara na nag-take oath sila, Correct. attorney? Actually, ang sa COMELEC na, ang ginapa-submit nila prior to the deadline, pa-submit sila sa list of nominees mo from number 1, 2, 3, 4, 5. Granting, ang first 3 ina na nominees, it presupposes kung makuha nila ang 3 ka seats, maximum na seats. Now, ang 2 na is reserved. In case ang isa or ang 2 dara incapacitated or mapatay, mabulos ang 2. In short, gabalang COMELEC, isubmit mo ding listahan kay pasunuron ta na. In fact, amoy-ining matabo. May exclusivity of nominees ina. That's why may ara number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Kung incapacitated na number 1, number 2 dapat masaka. Kung incapacitated number 2, number 3, so on and so forth. Amo nang ambal sang rules ng COMELEC naton. Kay ginamake sure sa COMELEC, hindi pwede ma-insertan lang. Ay pag kinabawal nato ng mga riders. Gani, mga manugsakay lang. Manago sa buho. Kay gali siya, gusto gali niya nga mag-representative sa party list. Hindi siya magwa sa during election and then pagkatapos. That is evil that the COMELEC wanted to prevent. Now, kung ina ang sitwasyon karon, ang pamangkot dira, pwede bala, no? Ibalik natin ng pamangkot. Pwede bala nga beyond the period allowed for substitution, pwede bala nga ma-allow nga may ma-substitute. Ang sabat nila, pwede, provided ma-comply ikaw ina sa sitwasyon na wala na sang existing na nominees. Unlike sa natabo sini, no, may mga ginatawag kita nga gina-circumvent nilang rules. Karon, subong sa sitwasyon, like in the case of former Commissioner Guanzon, no? Ang natabogin pa-resign ang 5. Yes, 5 gid ka nominee attorney ang ginpa-resign correct. Para lang nga magsulod siya. So matabo na karon sino ma-represent ang party list. So gusto pagwaon nga ga-create sila sang bag-o nga president. Okay. So the question, but there is a question that has to be hurdled and partner dyan. Kung valid wala to ang declaration sang capacity. Amo to. Kay nag-take oath sila Correct. Kuha na sa partner dyan, ginahimo naton kaladlawan ng rules. No? Mambal ka lang kay mapa-Amerika ka, ma-attend ka to, so on and so forth. That will not render you forever incapacitated. You can go home anytime. You can even take a leave of absence. Kung baga attorney, ang ini nga mga rason ni, these reasons are not forever. Pwede mo pwede ka Pwede kaya ka leave action dyan. No? So I think kung ako yung pamangkuton, if that is the sole reason for you to declare na incapacitated ka ma-resign ka, di daw kaladlawan na siya, no? O galing, may-ari circumstansya partner dyan. Kung wala naging karoon ma-assume office kaya nag-resign, you cannot force somebody to perform a duty na hindi gusto i-perform. Otherwise, it will be involuntary servitude, no? Hindi mo ma-perform, ang tao mag-perform, kundi siya hindi sa Now, next question. Ready ba lang COMELEC to amend the rules, no?
na ginatawag kita partner dyan nga president nga kung i-allow nila na that will be forever followed unless reverse, no, unless reverse. So medyo we are treading on dangerous ground kay matabo sina karon tanan karon nga mga party list sila karon. Ako yabi for example si Mayor A. Cubay na perde ko sa election. Tapos, din-allow itong Comelec ng substitution. Pwede ko ito kayo sa itaga party list niya. Baklon ko na position mo. Declare sa incapacitated. Tanan ka mo, resign ka mo, bayran ka mo tag 20 milyones. Ako da mabulos. Tiyan mo gina? So, it's a bad precedent. It's a bad precedent na matabo na. Ang ginatawag wala, dapat the first wala partner dyan sa basketball. Mayroon kita partner dyan na mga rules sa basketball like mga pasarel naton nga rule. Na dapat first 5, second 5. Hindi pwede, kung matulang isa, di apat lang yan mabili niya, 1 taon nyo lang apat kamuya sa court kontra 5 eh. Because that is the rule. Di ba? Karon gusto mo halino ng tanan, di-default ka mo, wala ka mo player eh. So I think it's better kung may amo na nga mga pamaagi ng mga politiko naton, I think it's high time for our Nautod ang linya ni Attorney Cesar Viloria and away gina-explain niya and klaro naman mga ka-aksyon nga yes, it is allowed by law nga pwede kaya or by the rules or the community ruling pwede kaya ka-substitute. Amo galing ang ginapahayag na rin ni Attorney Viloria ang matabo sinidere domino effect sundo isang iban nga ginaliwat mo ang rules tapos you will present is as if it is okay. Ano na karon masulit-sulit na lang na. Sige, attorney, so buot silingon attorney, it is allowed by the Comelec ruling just that nga do kalaw ay lang gid siya nga lantawon. Or in principle. Actually, create ng Comelec ang president nga bad president that will be open for abuses. Naman, if you apply that to the case of former Commissioner Guanzon, and in her party list, there is no reason for you to deprive other party list to do the same, right? Yes, exactly. So hindi ka pwede kambal nga proactivity kung sa Comelec, kung sa Supreme Court sa applicable ni sa sining nga circumstansya kay extraordinary ni. But this one, it is not extraordinary. It is a patent designed to deviate from the rules. So I think kung ako yung pamangkuton niya partner dyan, Comelec will deny that. Yes. Otherwise, if kung amo malang na, i-forfeit nila yung ilayang pwesto eh. Di ba? I-forfeit nila yung ilang pwesto because this is a bad precedent na matabo. Okay. Bad inisaya partner dyan. Kay i-abusaran isang tanan ng mga party list. Sa ginambal ko na kagina, ang mga losing candidates or ang mga dalok-dalok sa posisyon nga damo kwarta, pwede nila mabakal ni mga party list ni. Parisainon mo lang yan 5, rasunan mo lang sakit siya nila, na nagkaon sila yung tahong. Hindi mo na guro pwede, guro partner dyan, no? So, yes. So kung ang taon na ito, ng pamangkot, may violation sa rules, existing rules, masabat to the yes. But ang question, can the rules be amended, reversed, modified? Mambal man ko, yes. The next, last question is, ano ang matabo, anong effect ng bagong rules? Bad precedent eh. So, ang the best siguro, ang expectaro natin nila, kay I think even ang Comelec, doon nag-lay down sa opening, pwede nila i-hear, i-prove nila nga valid ang withdrawal, valid ang resignation, and then i-apply nilang principle nga there has to be a representative sa tsaka party list. Diba? So, manang ila pwede ngay mo on partner dyan. But medyo kwani siya, matabo ni this will be a landmark issue sa aton election law kung i-allow nila nga i-substitute ni former commissioner Guanzon ang nag-resign o nag-withdraw nga mga nominees partner dyan. Okay, sige. Attorney, dra lang kita na asta, kaya medyo kulabos kita sa tempo. We'll talk more about legal terms sa dari sa aton nga programa. Attorney Viloria, thank you so much sa imong time sa buong hapon.
Thank you, ma'am, partner dyan. And pang ko lang, ari kita diri sa sa mga pumuluyo. Mayong hapon. Sa Oo, inyo. may Thank you, hapon. partner dyan. Yes, thank you so Sa much. imo, mabuhay ang mga programa. Thank you, thank you. Una sa tamang balita, una sa